Yan, dito na ang aking order. Ang bilis. Thank you. Maya na ha. Antok pa kasi ako. Ayan mga kapatid. Dahil di ako nakatravel ng Health Insight sa Quezon Ag. Nagpa-deliver na lang ako ng True Rider. 6 na box na herbal coffee. Then 10 herbal rub. Box kasi gusto ni nanay. Ayan na, i-deliver na. Ayan, kano lang ay kitain ito. Makabawi. Ayan na. Yes, thanks much, Ben. Complete to. Papuntang library tsaka sa... I said get off the counter. What are you doing? Ayan. What are you doing, huh? Mga kapatid, na unbox ko na ang 6 box herbal coffee. Then ibalot na kasi mag-deliver na ako. Thanks much bien sa aking order. Ang bilis po. Mga kapatid, na unbox ko na ang 6 box herbal coffee. Then ibalot na kasi mag-deliver na ako. Thanks much bien sa aking order. Ang bilis po. Nak, tulong. Ano ba yan? Ilagay mo yung 6 na box. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, yan na. Ready for delivery. Wait lang ha, kasi naantok pa ako. Bakit ano? Ayan. Nakabag na? Ano yun? Ano ba? May tao, Tewen. Hello? Hindi. Matangkad na lalaki eh. 2 sa'yo. Ay, sa'yo. Kinuha ni nanay. Pinarider ko. Wala, no choice ako eh. Ayun ba yung nandiyan kanina? Hindi oh. Bakpak? Ay ba? Hindi, sa bahay. Pinarider. Magkano ito? 500. Medyo 4. Sa 16, wala na nga. 3 nga lang sila dyan, no? Yung anak niya. Anak niya. 3 ba? Hindi. 2 anak niya plus siya. 3. 3? Ay, wala dyan yung isa pala. 3 anak niya. Sabi ko, sige, pag dumaan ako kay nanay, sabihan kita pag wala ako ibang ano. Kaso may massage ako ngayon doon. No? Mababait mga anak. Sa 16 na lang lambingin ko ulit. Oo, mababait. Mababait mga anak. Ay, kay nanay Dani. O, ito lang ang utang ko sa iyo ha. Deliver na yung 2. Isa lang sana order, naging 2. So, sold out na ang 6. Bye-bye. 4 na lang. Bibidyoan mo ba? Ito ka kaya sa loob. Ay, ito din na. Ayan. Mamadali nga ako kasi 8 p.m. Meron pa akong... Hindi ko buksan, nakatakot. Ayan o. Abot na lang kasi nagmamadali na ako. Magkano lahat? Ano? Ayan, kasi pag masama pakiramdam, the best yung massage with hilot. Ano natin kasi. I-mix siya sa oil. Ready na sa massage. Ayan, bago po mag-ready sa massage,
opera na si client ng herbal rub. Kasi ito kahapon 10, 3 na lang natira. Nag-iwan ako ng isa sa bahay. Pwede, may isa pa pala dati. 4 pa. Pinakyaw man ni nanay dun sa S-Rainbow kahapon. Hello mga kapatid, dito ako ngayon sa Lady Len Brows and Lashes. Ito na yung pangalan ng ano mo, insan? You blink. Ha? Saan? Winter game. Ha? Blue. Blink. Blue. You. You blink. Ayun. Dati kasi maliit lang ang space nila. Insan nung ngayon lumipat sila. So, ito po ang kanilang pag nag-ano ulit ako. Wow, ang taray ng uniform ni Insan, no? Sirin. Ayan, dito po. Ito po ang kanyang room. May dalawang dito. Bed. So, ngayon, nag-usap-usap kami. Pwede ko rin maging spa, massage spa, o, diba? Tulad ngayon, bakante, mga guys, baka naman, gusto niyo magpa-massage. Ka-aircon pa dito. Ayan po, may dalawang bed. Kanina, may ka na? Client. Yung kanina ata may client siya. Sino ito? Si Kia? Ayun, tur. Kasi lang araw pa po. Insan dito lipat. Maluwag na, maluwag na, ang clinic ni Insan. Welcome to the Team Hub listing Pine 21. Welcome to the Team Herb, level 1 25 pesos per month. Welcome to the Team Herbs, level 2 49 pesos per month. Welcome to the Team Herba, level 3 79 pesos per month. Welcome to the Team Herbalist, level 4 99 per month. Welcome to the Team Herba, Traditional Healer TV. Welcome to the Team Herb, Matascarding Nane 19. Welcome to the Team Herb, Ang Matascarding Mommy. Welcome to the Team Herbs, Guardians official vlog. Welcome to the team Herbalist Ang Pine 21. Become new membership. Facebook Marjorie Caballero. Welcome to the Team Hub. Loyalty badges next to your name in comments and live chat. Customize emoji to use in comments and live chat. Members only live chats priority reply to comments. Level 1 Hub 25 per month. Welcome to the Team Hubs. Includes access to perks from previous levels, early access to new videos, member shoutouts, photos and status updates, exclusive members only videos, members only live streams, level 2 hubs 49 per month. Welcome to the Team Herba. Includes access to perks from previous levels, connecting on social meta gameplay with you. Level 3 hub is 79 per month. Welcome to the Team Hub list. Includes 2 perks from previous levels. Members only live chat. Members only live streams. Level 4 Herbalist 99 per month.